Nakaharang kasi kami. Sabi, gago ka eh. Yes, finally, nakadapa na si Thea. Uy. Huwag mong tulungan yung tao. Uy, baka doon sa pagmano. Ayun. Ayun. Ayun na. Shadow kapit. Kapit. Tama na. Oh. Ayun. Busog pa. Taras ka. 7 ounce ba naman? Ay, sumuka na. Marami? Ayaw. Nasaan yung ano? Plema, mainam nga po to, plema. Oo nga, no. Plema nga. Plema ang sinuka. Pagod. Gusto pa eh. Tama na, hirap ka na. Mamaya naman. Ay, talagang napasok gusto niya ang maipilit. Bitang galing mo na yun.